Alright, yeah, magandang gabi, magandang umaga sa inyo. Alright, ito po ang inyong DJ Ronald. Alright. Alright, so pag-usapan natin ngayon yung yung PreSonus Eris 3.5 or PreSonus Eris 35. Alright, so tinawag siyang 3.5 or 35 because yung diameter ng kanyang speaker is 3.5 inch. So ito yung subwoofer niya. Alright, so this is 3.5 inch. Alright, this is made of Kevlar. So matibay ito. So Kevlar. So ito is 1 inch tweeter niya. Ito yung ano niya, high frequency made of silk. Silk yung material ng tweeter niya. So malambot na malambot. So walang sabit ito kapag nagbuga ito ng sound sa atin. Talagang purong-puro, alright? So ayan, so ito yung materials niya, matte finish. Ito, vinyl semi-fiber itong material na to. Alright, so yung bigat nito magaan. So ang bigat nito is 2.9 kilos pair. So more or less this is 1 point something kilo. So magaan siya. Alright, so yan yung materials niya. Hindi, napaka-slick lang yan. Alam mo yan, napaka-minimal lang yung kanyang space footprint sa ating desk. Kaya recommended to sa mga minimalist or yung mga nagtitipid ng space or may mga small space ng studio or room. Ito yung ginagamit nila. Alright, so ang power output nito, amplifier na to is 25 watts. Alright, so 25 watts yung power na ibibigay niya. Gandang-ganda nito. So sa small room, pasok na pasok itong audio na to. So ginagamit to ng mga professional audio engineer. Ano to professional version ng speaker ito. So ito yung mga ginagamit ng mga editor. Ito yung mga walang mga unfiltered or walang mga sabit, walang mga additional equalizers, yung pampaganda ng bass. So, purong-puro ko, ano yung pinukul mo ritong file or audio, yun ang ibibigay sa'yo. Audio monitor speaker ang tawag dito. Alright, so kumpara doon sa mga commercial speaker like Bose, may mga enhancement na yung audio ng paglabas, kaya magaganda. Pero ito, clearer, crisp sound ang ibibigay sa inyo. Alright, so yan naman yung unboxing natin. So, isa-isayin natin yung unboxing, kung ano yung laman. Alright, and then babalik tayo to discuss further this. Alright, ayan, so binuksan na natin. So, ang laman. Alright, so ito yung foam. Lalagay natin to sa ilalim or sa base ng ating speaker para at least hindi niya ma-absorb yung uga sa ating desk o yung paglalapagan natin. Oh, magaan. Alright, so magaan. So, ito yung unit natin. Ang gaan. So, ito yung isang unit, yung main unit, yung may mga inputs. Alright, so meron siyang, ito yung power cable natin. Power cable. At ito yung RCA jack. RCA to 3.5 mm. Alright, so normally ito yung mga pinaplug natin sa ating mga smartphone or sa ating PC, laptop. Alright. Tapos ito naman yung wire natin. So sa main, para magkaroon ng communication yung dalawang speaker. Alright, so ito yung wire na yan. And then, may extra siyang cable na TRS 3.5 to 3.5 mil jack. So, para kung meron siyang option na input na auxiliary input. Alright, so yan yung kasamang cable. Alright, so yan lang yung pag-unbox. Yan ang laman. Alright. Wow! Alright, so sa ilalim nito, lalagyan natin ng itong foam. Alright, so para hindi mag-vibrate sa ating paglalapagan. Alright, ayan, apat siya.
4. Yeah, boy. So ayan, nalagay na natin yung ating shock absorption foam natin. Alright, so pwede na natin siyang ilapag dito. Isang input niya. Alright, so RCA, unbalanced RCA. And another input is TRS, balanced TRS. Alright, 1/4 balance TRS, 1/4 yung size. Yun yung mga normal na nakikita natin na jack sa mga gitara, yun. So may left and right siya. Tapos meron din siyang acoustic tuning. Alright, so ano ba yung acoustic tuning? So meron siyang high and low. Alright, so acoustic tuning. So parang equalizer din to. So equivalent nito, so for example, itong high. So ito yung pinaka-treble natin kung ikukumpara natin ito sa normal settings natin na equalizer. So kunyari sa kotse. So ito yung treble, yung high frequency. Alright, so sa low naman, meaning ito yung equalizer or balance ng balancing or yung level ng ating bass, yung low frequency. So para di kayo malito, yung H is for treble and low is for your bass. So, alright, so ito yung power natin, power socket, connection natin sa kabilang speaker. So ito yung magbibigay ng power sa kabilang speaker natin, yung kabilang parehas niya. Alright, this is a active speaker. Yung isa passive, wala namang power kasi yun. So ito yung magbibigay, no? Ito yung magpupukol. Alright, so sa unahan, so meron din siyang input for your auxiliary and then meron din siyang option na headphone jack. So para this, kung gusto niyo na maging stealth or maging private or hindi kayo makagulo sa inyong mga kasama sa room, pwede kayong gumamit ng headset. So meron siyang option. So very versatile itong speaker na to. Alam mo, parang all-in-one na siya. So maliit siya, slick, maganda yung tunog, cheapest price sa ganitong klaseng range ng speaker, ito talaga yung pinakamura. So yung volume knob natin. Alright, yung power button, pagkum. Alright, so doon naman tayo sa sound check. Alright, so sa sound check, sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung feeling. Alright, habang pinakikinggan na tayo kasi kapag nag-sound check tayo dito sa video na to, hindi nyo naman maririnig din kung ano yung nilalabas ng ating speaker. Kasi syempre, modulated na yan, converted na yan into a certain file. So, di-describe ko na lang sa inyo kung ano yung feeling. Alright, kung ano yung nararamdaman or naririnig ko, di-describe ko na lang sa inyo. Alright? Alright, so testingin na natin yung ating speaker. So bear in mind, baka medyo malakas. So hinaan ko yung volume. Di-describe ko na lang sa inyo kung ano yung feeling. So yung testing natin is from YouTube, yung left and right na audio. So tama siya, left and right. Ayan, so nagtitest tayo ng audio ng left to right. Then mamaya magko-combine na yan, left and right. So maganda yung tunog. Lahat ng kalansing, lahat ng mga instrument, maririnig mo. Yung humming, yung parang chime. Alam mo yun, yung bayo. Mararamdaman mo na bilog, buong buo. Maramdaman mo talagang hiwalay yung left, right. Alam mo yun, ganda. Alright, so pagsabay, alam mo yung pagsabay na yung left and right, hindi mo mararamdaman na meron kang speaker. Mararamdaman mo lang na nasa gitna yung audio. Alam mo yun? Andito yung speaker mo magkabila, yung audio nasa gitna. So ganun katindi yung binibigay niyang
audio, hindi ka tulad bang speaker na talagang, alam mo yan, maririnig mo kung nasan yung speaker. Itong PreSonus na bookshelf speaker nila, yung studio monitor, hindi mo makikita, lalo na madilim. Matte black yung speaker natin, hindi mo makikita kung nasan yung speaker. Kasi nga, alam mo yun, bilog at gitnang-gitna siya kapag nag-output ng naobserbahan ko dito sa pagte-testing or sa paggagamit ng PreSonus Eris. So yan yung PreSonus Eris 3.5 or 3.5 na vlog natin for tonight. So ito yung gagamitin nating main speaker natin for editing, for shooting, and all. Alright? So, maganda to. Sa movies, maganda rin to. Saktong-sakto to. So, pag may mga HD quality movies kayo, mga Dolby Surround, and then, perfect ito. Don't forget to subscribe on my channel. Don't forget to like and share this video to your colleagues. Alright? Maraming po salamat sa inyo. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye.